Ha? Kailangan mo ba dyan i-rotate? Anak lang. Kini ba? Anong i-ex ni mo? Naka-live naman ko. Kina na. Wait lang. Yan na kaya kung yan natin. Yuk. Blurred lagi akong camera. Pacar ko itong live pa live ko. Sabak kayo dari yan. Nahulog. Ay, bila. Palpak. Ayun, dapat nakaano siya. Kailangan nakaano siya. Sakarap mo ba may pwede ko lang yan na kamay pang pwede mo makita sa ano. Hi Sisi! Samo kaya kung ano sis, uy. Second time na ako mag-ano, Ambil gusto palihog ang tripod pa, be. Ay, katong pa, be, palihog pa. Dili, jud ko lain kay ang camera, kana. Plaster. Plaster sana ako palihog pa ba? Di plaster man ako kaganin. Salamat Sisi, guwapa ay Diyos ko dako kay jong. Tabalis ako palihog pa ba? Di na mo gud ako maano pang plaster pa. Paitan ning naman na. O tanawa ra gud oh. Kadto daw pa kadtong isa tas ibatong nako diri ah. Oh, ang kilay, Diyos ko, ang kilay, Diyos sis, kilay is life, kaya kay ko.
ko lahiag nang sa bugbugdo kaya akong nang sa ano ba. Kinatan-ano ka sa to kung ballpen diri pa. Oh. Hoy, biga shout out dira sa lahi lagi ka. Gina-plaster na ako akong camera sis kay di ko kabalo, ha? Yoko kayo pa. Tama na dito yung pastor kalingan. Dili gud siya bus ay okay gud to ka ganina bus gisa ka gud nako. Ang isa na bitong isa pang be. Katong batunganan. Uy, sisi, ikaw dyan mas guwapa sa to. Hamis kaayo. Cute kaayo ka. Katong, pangitay ko please lang. Dawangi ko. Salamat sa tamsak. Ay, Diyos ko first. Madungog lagi sa kuan-maan. Unta ito katabi. Diri asa ka palihog pang ba? Akong i-plaster palihog pang. Ikaw diri apang. Unsa gisuon si sa ano? Sa parihas sa imuhang para muhamay sad akong na. Hoy, mas hamis imong naong oy. Mas hamis jud imong naong as in. Wala kay makita na pwede ilipat na ko ni. Kita sa kuha. Lain ko ayo. Oh, tanaw agtang ray nakita. Diyos ko miyo. Good man. Uy, asa man na si Banabels? Naadiri asis o. Dara. Hi. Nangita ko yung plaster. Amita mi plaster kay inilaging dian na Diyos ko miyo. Awa putol. Lain man kaayo ni ang kinikuan eh. Naputol gani sis as in. Ang buto yun saon di man ko kabalo mo ano ani sis uy. Wahaha nakita. Wahaha naputol si Banawels wa nakitang ulo. Wa nakitang ulo. Le apil ra gud diri apa kita duha dali pa. Sikot yun eh. Walay nagtanaw sa to. Oh. Sige. Hmm? Si salamat jud kayo sa imuha sis ha. Salamat kay sa imuhang pag adto diri assist. Apalo dili good kayo anad magingani ba kay mauwaw ko. Thank you sis Maricar Anas. Mega shout out. Salamat.
Unsa? Yun na. Layo. Kung lahi man gud ang ano sa kamera nato, dili siya ano. Layo. Dili siya pwede na ano di ay. Dili siya pwede na ano kanang Matag ah. ilis bagay. I-plaster sa Paano nato po ba matag? kung mag ano. Ay, bilat. Hindi na, nakita ko. Ako cellphone. Pausa labi. Asa ni may butang? Pausa labi. Asa may butang sa taas? Tinuod ko makita pa. Okay ra to sa baba siya pa. Kini lang diri sa pikas na ilipat. Lain man guni siya upang kakam. Sisi, Maricar, Anas, love. Si salamat jud kaayo sa imong sis as in. Wait lang guys ha, kay ginaplastar pa ni Banabel sa ako ang tuan set up kay laing kaayo maputol ko. Ayaw ni pa kay dako kay siya pa kadto kato. Kana please lang kana. Sandigan ra man natin sa. Tira. Na. Sisi, Maricar, Anas, bakit ano na ka ha? Katulugon na ka. Sis ka nang, kuan ba ang ako, amo abitang lapi, gidala na mo sa gipalitan sa akong bana, tapos dili jud siya mag-open. Hi, mega shout out, 2 million in the house. 2 million. Ha? Oh. Uy, thank you sis. Thank you kaayo sis. Thank you jud kaayo sis Maricar nagtanong. Sis, kabalo ba ka na ang laptop na napalit? Gibilin sa store. Gibilin na mo sa store kay dili nila ilisdan. Dili nila ilisdan lain kay sila as injured. Lonely lagi ka dira apang lonely. Tuding man kayo eh. Hi Sisi, food and workout. Sisi. Hello?
Dili ko kabalo mo butang og ano. Link kanang kabalo mo butang og jacket. Wait lang sisi di ko na. Ay, welcome. Mega mega shout out para isu vlog in the house. Lagi ako ang nako diri apa ko. Lain kayo. Ha? Sa camera. Ha? Lain gani kikisa mo camera mang ay as injured pang. So, para isus vlog tamsak dan giatay. Ha, giatay jud sis, grabe kay ka makagiatay ba. Uy, unsaon magbuta ka rig jacket, di ko kabalo. Ginoo ko, tabang. Para isus vlog, naka-LS ka na pala. Kala ko naligaw ka na sa kakasayaw ng harang. Uy, Diyos ko, sisi, di ka balo, di. Ang saan man eh, di naman ko balo mo ano-ano. Hoy, sisi, hindi na ako marunong maglagay ng jacket. Paano ba maglagay? Paano ba maglagay ng jacket, guys? Wait. Ay, shit. Ay, meron tayong bagong bisita. Mega, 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 mega shout out. Kulot Fernandez. Thank you, Kulot Fernandez sa pagbisita. My God. Uy. Hello, mega, mega shout out. Rachel's Kusina. Hello sis. Wait lang. Ay, nako. Kumiyo. Hinahanap para isus vlog. Hinahanap kita. Akala ko naligaw ka na talaga, muntik na akong tumawag sa pulis. Ay, grabe. Grabe. Napasubo ako ngayon na mag LS. Wala lang. Gusto ko lang matry kasi kumiyo. Sorry ha, pero hindi ko pa malagyan hindi ko alam kung paano maglagay ng wait. Jacket. Maricar Anas. Food and workout. Prices vlog. Kulot Fernandez. Mega love shout out. Thank you so much guys. Maraming salamat talaga sa pagdalaw nyo, sa pagdating nyo. Hello guys, Mami Betty, hello guys. Para eso vlog, Maricar Anas, nauna ka pa sa amin dito. Yes, nauna siya sis. Thank you guys, thank you. Thank you so much. Kulot Fernandez, wait. Asa naman to? Nawala. Kulot Fernandez, mega shout out Maring. Maricar Anas, mga palangga, gala-gala ako at mamaya borlogs na work naman bukas. Sige sisi, kung Maricar Anas, kung mag-sleep ka na sis, it's okay lang sis kasi may work ka pa bukas. It's okay lang. Para isus vlog, sana all magandang skin, walang pores, hahaha, puro rough, kasi yung sa amin. Ay, grabe ka, sis, ikaw nga yung maganda sis eh. Alam mo, ang gusto ko yung mo sis, yung buhok mo, yung pinaka-curl. Mag-ano ka nga sis, mag-ano ka pala para isu vlog. Mag-ano ka nga sis, mag-vlog ka nga kung paano kulutin yung buhok para gayahin ko rin. Rachel's Kusina, Maricar Anas, hello sis. Food and workout, mega shout out. Food and workout number 2. Ako din to food and
Yes, sis, halatang ikaw yan talaga. Maricar Anas, Richard, Kusina, Heart, Heart, Heart. Mami Betty, ang cute ng Guys ha, alam nyo, yung boses ko, pati ako, yung boses ko, alam nyo yung parang naiilang ako, kaya ayaw ko mag-LS. Kasi, hindi kay gaya kay Sisi, kay Miss Maricar Anas, grabe yung boses niya, idol na idol ko talaga. Alam niyo yung pang DJ. Tapos yung boses ko, hindi ko alam, pang grade 1. Pang grade 1 ata. Uy, salamat pala sa patamsak nyo guys ha. Haha, Rachel Kusina, puntahan kita sis. Mami Betty. Hahaha, Megan dyan. Uy, grabe. Grabe, makaano ha. Maricar Anas, Rachel Kusina. Maricar Anas, puntahan kita. Bukas mag-LS, hahaha, di ko lang alam ano. Sis, pag mag-LS ka, Maricar Anas vlog. Ay, Maricar, ano ba yan? Para Isus vlog. Sabihan mo ako sis ha. Sasayawin natin yung harang mo. Sige, para Isus vlog. Sige, magkulot ako buhok. Lahat ng buhok meron ako. Kulutin ko. Hahaha. Ay, grabe. Anong kulot ba yan? Sinasabi mo, sis? Anong klase? At Mami Betty, pang day go. Pagpasensyahan mo na yung boses ko. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo na dumating kayo dito sa LS ko kahit ganito yung boses ko. Salamat. At Kulot Fernandez, ang cute ni host. May pagpasensyahan nyo na low budget ngayon yung ano nyo eh. Maricar Anas, para Isus vlog, hahaha, kulot yung pinakakulot. Rachel's Kusina, salamat Maricar Anas, tapusin ko muna. Paligo ko sa bullpen pa. Maricar Anas, Rachel's Kusina, host, nagdikit na rin ako sa'yo. Sige, Rachel Kusina, puntahan kita ngayon. Ilista ko muna ha. Hindi ko pas kasi itong bahay ko. Puntahan kita, ilista kita. Saglit lang sis ha. Wait. Wait lang sis ha, ilista kita. Guys, pasensya na kayo ha kung ganito talaga yung busis ko. Yes, Mami Betty, haha, para Isus vlog. Rachel's Kusina, Dana, si Maricar Anas. Maricar Anas, Rachel's Kusina's coming na. Fourth of Ace. Hala, mega shout out. Meron pa tayong isang bisita. Mega shout out. Fourth of Ace. May ilan pag ako. Wait lang. Oh my God. Okay lang sana maglapag guys. Kaso hindi pa jacket ho. Sorry ha. Wait lang. I-ano ko muna. Iset. Food and workout. Sis, paano nga ba nalaman ko kanina si Maricar ng jacket. Tapos ito ngayon. Paano ba maglagay ng jacket? Mami Betty, ay wala naman problema sa boses mo host. Ang cute lang. Wait lang, Fourth and Ace ha. Sulat ko kasi hindi ko pa maano yung anong tawag nito, yung jacket eh. Hindi ko alam kung Mami Betty, saan nga yun pipindutin para ma-on yung jacket nila? Kasi gusto ko sila bigyan ng jacket eh. Wait lang ha.
Fourth of Ace. Joke lang, host. Richel's Kusina. Ganda ng boses ni Maricar Anas. Pang DJ. Oh, tama ka talaga. Sobrang gustong-gusto ko yung ano ni Sis Maricar Anas. Alam niyo yung tawa niya, yung pagsasalita niya, the way na magsalita siya. Alam niyo yung parang pro na DJ. Yun. Rachel Kusina. Ganda ng boses. Ay, Rachel's Kusina. Food and workout too. Hello, Day. Ay, meron tayong bagong bisita. Maribel M. Olanyo. Hello po sis, pahag naman po. Okay po, yes po. Wait lang po, ililista ko lang muna yung mga ano. Pinutaragot pa. Maribel. Wait lang po. Pinutaragot na siya pa. Ano magod siya? Pupuntahan ko po ikaw, Maribel M. Olanyo. Mega shout out sa'yo. Thank you sa patamsak po. Thank you. Yes. Mami Betty, sa gilid lang ga. As in, wala talaga nakalagay na ano. Ano yun? Wait lang, magbabakread ako ha. Wag na stressin sus. Maribel Olanyo, ganda nyo naman, tisay na tisay kayo. Ay, naku, thank you. Salamat po, pero parang hindi naman po. Hello po, Rachel's Kusina. Hello po, Maribel Olanyo, Becky naman. Yes po. Alam nyo, gustong-gusto ko magbigay ng jacket, guys. Saglit lang po, ha. Naku, sisi. Mami Betty, tulungan mo yung sisi mo. Di makapagbigay ng jacket. Wait lang, guys. Rachel Kusina. For today, stress na si host. Halata ba? Stress na stress. Colot Fernandez, BG, sa gilid dahil. For today, paano mag-jacket? Yes, paano nga ba mag-jacket? Gusto ko magbigay ng jacket. Para Isus Vlog. Richel's Kusina, kinalimbang kita. Hope ikaw din kapag hindi kalimbangin ko ulo mo. Ikaw talaga si. Parang love kita sis. Para Isus Vlog. Maribel M. Olanyo, ang puti nyo kasi. Puti sa ilaw lang siguro sis. Sa Rachel's Kusina, Mami Betty, hello. Guys, babalikan ko kayo ha, yung mga nag-comment, mga nagpunta dito sa bahay ko, babalikan ko kayo. Hindi ko pa maano kasi, gusto ko mag-ano, kaso, yung, hindi ko alam kung paano ilagay yung anong tawag nito? Jacket ko, no? Para, fourth of base, na may makita, ayaw, pa-stress kami na mag-adjust. Wala makita, as in, wait lang. Wait. As in, wala yung nakita. Hindi niyo ba ako nakikita, guys? Ay, Diyos ko, ngayon. Marika. Para Isus Vlog. Ha. Salamat sis. Kusina dan na po. Blueberry jam mo. Maricar Anas. Work ato sa gilid inday ng name nila. Sa gilid ng name? Ay naku. Si Maricar kanina nalagyan ko ng jacket. Isang pindot ko lang. Tapos ngayon,
malagyan. Hindi ko na malagyan. Ikaw, rugi pa sa ka na. Pajama na lang host. Grabe to si Fort of Ways. Parang love na kita ngayon ah. Maricar Anas, Maribel, hi po. Rachel Kusina, Paraisos Vlog, nakuan na kita. Anong klaseng kuan? Rachel's Kusina, ano ba yan? For the base, shout out for Paraisos Vlog and food food and workout. Yeah. Thank you sa patamsak. So, hindi pa nakatamsak dyan kay host, Becky Man. Food and workout number 2, same to you. At 4th of Ace. Para Asus Vlog host, pindutin mo lang yung picture namin, tapos lalabas yung option. And, yes, pinindot ko na siya. Pero walang lumalabas. As in talaga. Nag-ano lang siya. Maribel M. Olanyo, Maricar Anas, hag na kita sa bahay mo. Rachel. Karugay ko ang tabi. Wala ko pasabutan ni good. Wait lang guys ha. Wait lang pa. Food and workout number 2. Kami na mag-adjust, mano-mano na lang love sa'yo. Thank you. Wala nga yan pa eh. Guys, sa susunod, pag-aaralan ko kung paano kayo bigyan ng, sino yun? Fork and S, pajama na lang daw. Paano? O sige, page yan. Kasi para sa susunod, diretso na tayo. Ayaw pa jacket. Fourth of Ace. Alam mo, Fourth of Ace, gustong-gusto ko magbigay ng jacket. At saka pajama. Kasi hindi ko maano siya eh. Sorry. Fourth of Ace, kay mas stress jud ka na. Jud ka na. Stress gani kayo. Stress na ko kung saan ta mo paghatag og og kanang jacket. Di man good siya kaganina kay Maricar na nabigyan ko siya ng jacket agad. Tapos ngayon kayo, hindi ko na na-stress na ako. Nagbibisaya na nga ako kasi na-stress. Basahon mo, Fourth of Ace, basahon mo lang host. Anong basahon? Unsay basahon? Oy, gipindot ko na ko inyong pangalan. Di man mo gawas. Bukas, bili ka madami sa... Oo, bibili ako ng maraming jacket. Tapos... Oy, mega shout out sa ating 6 million in the house. 8 Tamzak. Yan. Wala na pa? Ayaw nga eh. Thank you guys. Food and workout too, ha. Alam nyo ba guys, may ako sa inyo. Saglit lang ha. Hindi ko kasi mabigyan ng jacket yung iba eh. Kakainis. Fourth of Ace. Hello, Rachel's Kusina. Alam mo ba, Sisi? Fourth of Ace. Food and workout, Sisi. Alam mo ba na yung laptop na binili namin, ayaw tanggapin nung store na anong tawag nito. Ayaw tanggapin na, ayaw nila ayaw nila tanggapin. Ano ka? Yes, thank you. 9 thumbs up in the house.
Rachel Cusina, Maribel M. Olanyo, Dana sis, wait lang, pupuntahan ko si ano. Sis, Rachel Cusina, pupuntahan kita ha, pupuntahan kita ngayon. Maribel M. Olanyo, sis, payakap. Nasa bahay ako ni ano, ni Rachel's Kusina. Wait lang. Wait lang guys ha. Uy, ang ganda ng ano ni Miss Rachel's Kusina. Ang ganda na, wow. Wow, wow ma'am, ang ganda ng ano niyo. Uy, ang ganda ng mga blueberry. Ay, ganito pala yung blueberry. Fourth of Ace, unsa na imong gilisa. Fourth of Ace, parang love na kita, parang gustong-gusto mo si host. Ilista mo amo na amo sa size. Ha? Size sa jacket. Fourth of, unsa ni? Ginsa to nimo pa? Gipindot-pindot. Wait lang guys, naunsa naman niya mong kamera diri ah. Wait. Kinsa dito nimo pa? Okay. Wait lang. Fourth of Ace. Gipinaman ko'y taga-pindot diriya Fourth of Ace. Nakoy ka ng kuan diriya ba isa ka kamay diri sa gilid. Sige siya pindot-pindot dira tapos na naunsa na. Fourth of Ace. Food and workout. Fourth of Ace. Loko ka, ha ha ha. Rachel's Kusina, gusto mo ba ng cafe host? Alam niyo, gusto ko uminom ng malamig na tubig kasi natitense, na-stress. Hindi, okay lang ako guys, kaso gusto ko maglagay ng ano. Hala, hello, mega shout out. Si Cherry Canada Vlog. Hello po, hello sis. Welcome. Pindutin mo yung sa channel name namin, baka dun lumabas. Para Isus Vlog. Ay, naku. Yan. Wala dyan siya. Food and workout too, ha. Stress is real. Pindutin mo lang, ha. Para Isus Vlog, pindutin mo lang. Fourth of Ace, Rachel's Kusina, Black is it's puntahan mo. Hello po, Cherry Canada Vlog, hello po. Di lagi na pang ayaw niya. Fourth of Ace, unsa man imong gigamit? Unsa gigamit? Unsa? Ay, paki-explain daw ko ana fourth of Ace. Unsa gigamit na ako lang ko gigamit. Mami Betty, asan ba na nimo na adere maoy tig pindot. Tabian kay kulusin. Yung ano ha, yung mga hindi ko nabigyan ng ano pagmamahal, babalikan ko kayo mamaya. Kasi naaral ko pa paano maglagay ng jacket at pajama sabi ni Photo Vase Maricar Anas at Cherry Canada Vlog, hello. Mami Betty, mag-hi kami. Rachel's Kusina, mag-iwan lang kayo sa bahay ko. Balikan ko kayo. Yes, babalikan kayo niyan. Para Isus Vlog, kami na-stress sa'yo Pero love, thank you. Talaga. Thank you so much. Para Isus Vlog, Food and Workout, Maricar Anas, sa lahat-lahat ng mga sumuporta dito sa... Actually, second time ko na
LS. Tapos, alam niyo yung parang ilang kasi ako sa boses ko guys eh. Yan na, nagkwento na si host. Fourth of is, host, paano magpaputi? Ayog, apay mo, mang anaon. Namagoy ka ng taga diri guys, uy, taga pindot apil diri sa Diyos ko, pasiglahi ang ma-zoom in ba? May bet, para isus vlog, jacketan mo na lang si Mr. Kulay Blue. Anong kulay blue dyan? Mami Betty, ha. Yes, turuan mo na lang kami paano magpaputi. Paano ba magpaputi? Maribel M. Olanyo. Sis Maricar Anas, Sis Rachel's Kusina. Payakap din sa bahay ko. Salamat. Rachel's Kusina, mag-shower lang ako. Okay sis, mag-shower ka lang, maligo ka, magpaputi. Rachel's Kusina, Maribel M. Olanyo, Dana, sis, kanina pa. Maricar Anas at Maribel, sure palangga. Alam niyo ba si Miss Maricar Anas, nag-ELS yan siya. Kapag pinuntahan niyo siya sa bahay niya, alam niyo mapapabilib kayo sa boses niya. Hindi kagaya ko. Alam niyo ang galing-galing niya na parang DJ. Ganun talaga. Gustong-gusto ko siya yung niya, boses niya. Pakita ka na ba na Bills? Para Isus Vlog, baka pati mata natin puputi. Fourth of Ace, para Isus Vlog, pati. Bakit puti? Fourth of Ace, ha. Para Isus Vlog. Kaya nga, Black Ace. Black Ace, fourth of Ace. Para Isus Vlog. Host, nagmumukha ka ba ng glota? Nagmumubang ka ba ng glota? Alam niyo siguro sa ilaw, kaya siguro sa hindi ko alam, sa camera or sa Para Isus Vlog, aabangan ko yung mo yung pagkulot mo ng buhok. Kasi meron ako ditong pangkulot na buhok. Sana ba yun? Wait lang. Ito meron akong pangkulot ng buhok. Kaso hindi ko siya alam paano ko siya gagamitin. Kaya, turuan mo ako, mag-vlog ka para Isus Vlog, kasi anong tawag nito, mag-vlog ka kung paano ako kulutin. Kasi try ko yung kulot ko. Fourth of Ace, para Isus Vlog, baka pati mata natin puputi. Fourth of Ace, ha. Host, para Isus Vlog, palangga, abangan natin yan. Maricar Anas, yes, abangan natin yung vlog niya na yan, kaya nga, Maricar. Host, ipahay mo si Bana. Nemo, Bana, dali ka, dali, Maricar. Dali. Ito si Bana. Aray! Hindi ko ka makita, boss. Ay. Yan, si Bana Bells. Akong pinakakusgang Bana. Di ba nasan ko? Wait lang. Host, pahay mo si Bana. Mami Betty. Host, ano ilaw mo? Makabili nga. Ito talaga si Para Isus Vlog ng 10 ilaw na yan. Grabe ka ha. Host, utusan mo si Bana Bells na kulutin ka. Saan ang kukulutin? Saan banda? Maribel Olanyo, paiwan na lang po sa bahay ko para mabalikan ko kayo. Alam ko nakapunta kayo sa bahay ko. Yes, pupuntahan kita, Maribel Olanyo. Sis, huwag ka mag-alala, babalikan kita. At yung mga nandito, legit yan, organic, walang, ano ba yung sabi ni? Sino ba yung nag-LS na nagsabi niya, walang organic, walang halong chemical, original. Wait, ang sweet naman yung tingnan. Yes, sis. Fourth of Ace, host, pahiram ng asawa mo. Wow! Pahiram ng asawa mo. Yes, okay lang. Hoy, kagwapo sa imo ba na sis?
Naana igsuon niya. Sis, sorry, wala siya igsuon. Nag-iisa lang siya. Fourth of Ace. Ha ha ha. Fourth of Ace. Rachel's Kusina. Noted po. Maricar Anas. Ha ha. Kaisa. Kahit saan ipakulot mo, host. Sisi, bana mo naman. Yes, Sisi, papakulot ko talaga to. Kiss daw, be. Hoy, wag yan, Mami Betty. Mamaya na tayo niyan, Mami Betty. Fourth of Ace. Who's one night stand ko mini habim? Mo, one time lang. Sino bang love mo? Ako, si Bana. Mamili ka, fourth of Ace. Parang gustong-gusto ko na to si Fourth of Base eh. Mapuntahan ko nga to mamaya. Miss, kiss namin imo nga ba na sis? Uy? Ha? Unsa sis? I-kiss ni mo. Oh sis, okay lang sis. Fourth of Base na pre. Panghatag na jud ka sa imo asawa pre. Yes, ipamimigay ko na siya with jacket and pajama. Sayang good sisi, Maricar Ana, sayang good sisi, uy, iyang papa na lang. Impas ta anak sisi. Kay iyang mama sisi, isug ayo. Iyang igagaw na lang sisi. Umakahulat siya sa anak. Buing. Hoy, thank you sa patamsak. Meron na tayong tamsak. Tapos sa ano, alam niyo ba sis, Mami Betty, yung laptop na nabili namin nung isang gabi, kwento ko lang ha. Ay, Mami Ricar, ano sayang good sis, yung ay, Mami Betty, ay alam na si Fourth of Ace ba na mo ang gusto? Ay, oo nga. Alam ko na yan eh, parang si Fourth of Ace, iba yung gusto niya eh. Sis, alam mo ba sis, Mami Betty, yung nabili namin na na laptop, alam mo binalik ni Bana sa store. Tapos hindi tinanggap. Naghang na nga siya doon, hindi siya nag-open, hindi tinanggap. Iniwan na lang doon sa iniwan sa store. Iwan ko kung ano. Ha? Reformat. Reformat daw. Iwan ko kung kung Puto nila. kung ma-okay yun siya. Mami Betty at Maricar Anas, ha ha ha. Maricar Anas, ha ha ha. Ay, ang ig-agaw na lang ang anak sa akong anak na lang, sisi. Unsa? Ha ha ha. Ay, ang ig-agaw na lang ang anak sa akong gagaw. At food and workout palangga, haha, makalingaw kayo si host. Salamat sisi, pero mas idol duty ka. As in, parang alam mo nung mag-LS ka sis, pro kayo imong background, imong display sa imuhang tawag ano sa imong display ba sa imong LS bitaw, as in pro jud kay siya, as in tapos imong boses pa jud, complete package lagi pag madto sa imuha. Plano gani ko magpatudlo ko sa imong sana all nga to. Sisi Maricar Anas, basig mag-ano na ka sis ha, basig katulugon na ka, basig ka-sleepo na ka. Napabaya kay work ugma. Salamat kayo sis. Mega shout out, 7 million in the house. Saan naman to si Mami Betty? Ang among laptop ba? Lain pa'y ato. Ay, di mabidi Tagalog. Manday kasi no. Para isos vlog, Rachel's Kusina. Hindi pumasok yung dikit mo. Agay! Agay daw. Para isos vlog. Sis, yung ano mo ha, hihintayin ko. Yung kulot-kulot mo sa buhok. Oh my God. Dili mo gud ko kumakahatag og jacket sa ilaha ba? Para Asus Vlog, Rich's Kusina, hindi pumasok yung dikit mo.
Dili gani, ang tao siya. Nabutangan gud na ako kaganina si ano. Ay, for today, shout out sa 8 billion viewers. Yes, shout out sa 7 billion na lang pala, oh. Thank you for today's. Babalikan kita mamaya. Bibigyan kita ng 2 saging. At saka pajama, at saka jacket. Ay, lang pajama at jacket si host. Yan. Puntahan nga kita, ano be, 4th of Ace. Puntahan mo nga pa. Thank you sa mga na pumunta, sa mga nagtamsa kay host. Fraisus Vlog, Sisi, ano ba? Hindi ka pa nag-ano, sis? Anong oras na ba dyan sa ano? Saan ka nga, sis, sa England ka ba, sis? Sa England ba yung sabi mo? Hindi ka pa nag-work, sis? Ano ba na? 4th of Ace. 4th of Ace, bakit wala yung ano mo dito? Hindi kita makita 4th of Ace. Wait lang. Wala ino. Ano man na lang ako, 4th of Ace, ano man na lang sa akin, mag-iwan ka na lang ng anong tawag nito? Bakas sa bahay ko at ako na mag-ano sa'yo doon pupunta. Kasi hindi ka namin hindi ka namin makita. Para Isus Vlog, 9:50 na dito. Ng umaga, sis, or gabi? Kasi dito, anong oras na pa? 11:51 na dito, sis, sa Middle East. Matulog na soon, sis. Yes, kung matulog na kasi, okay lang. Maricar Anas, PJ. 4th of Ace, wala, host? Wala, 4th of Ace. Wala yung ano mo. Hindi siya ma-search. Hindi ka makita. Ay, Black Ace TV. Ay, Black Ace TV pa. Ay, sorry. Pupuntahan ko siya. Ng ninja ko. Puntahan mo, host, yes. Pupuntahan. Titingnan ni Bana. Paraisos Vlog. Sini Oil. Pinkish. Oy, grabe. Alam mo, sis, kasi matutulog na rin naman na kami ngayon. Siyempre, naglagay ako ng Vaseline at saka naglagay na rin ako ng RDL. Nadikita na kita, host. Ay, thank you so much. Huwag ka mag-alala. Babalik ko sa'yo 2 banas. Uy, ay, grabe. Macho ni Black of Ace. Subscribe mo tayo sa ka-channel. Sa to, Sa ito pa naman. Nag-subscribe na siya sa to, Karon? Doon, tukay na. As in? Wait lang, Sis Paraisos Vlog. Alam mo ba yung gamit ko is RD? Ay, pwede ko ba ipakita to? Pwede ko ba kapakita, guys? Yung yung ginagamit ko. Host, nakabili na ako RDL kanina. Ay, kaya pala si Maricar Anas, nakabili na daw siya ng RDL. Alam mo, sis, yung gamit ko number 3. Number 3 na Aldi. Kaya abot ko itong sunblock na cream. Ito RDL, nilalagay ko. Alam mo, sobrang ganda niya. Maglagay ka lang ng maglagay ka lang ng ito, Pwede ba ipakita? Ano nyo nga? Pwede ipakita? Okay lang naman siguro, di ba? Wala naman siguro yung Paraisos Vlog, uminom ka nga ng glota, ha. Uminom ng glota. Hindi ako nagkuglota. Sa lang siguro yan, sa camera. Ito yung gamit ko, sis, na RDL, number 2. Tapos, sa gabi, naglalagay ako ng Vaseline. Tapos, sa umaga, itong sunblock na cream, RDL pa rin, SPF 15, yung nilalagay ko.
As in, as in, ang ganda niya talaga gamitin kasi nagano yung mukha mo. Ay, pati ngugi pa nga. Pero, pag nag-stop ka kasi sis, pag na-stop ka ng ng gamit niyan. Ako kasi pag na-stop ako, gumagamit ako ng iba kagaya ng Maxipil. Ano siya, yung nangingitim yung ko kapag ka naka-stop ako nito. Kaya lagi ko siya nalang ginagamit. Pero hindi masyado diin. Fourth of Ace. Huwag mo pakita, host. Mag-CP. Ganun ba? Baka... As in, sis, host, isend mo sa messenger. Yes, isisend ko sa'yo mamaya yung yung sunblock na ginagamit ko. Fourth of Ace, hihihi. RDL3 ba? Hihihi. O, 3 yung ginagamit ko, sis, eh. Pero pwede naman to, number 2. Pero pag number 2 kasi yung number 2, yung, anong tawag nito eh? Yung number 2 kasi, pag number 2 yung ginagamit ko, feeling ko hindi siya effect. Kaya number 3, siguro makapal-kapal yung ay, welcome! Meron tayong bisita. Mega shout out, Genius! Hi guys! Hi Genius! Welcome! Thank you! Fourth of Ace, hindi uubra ang RDL sa mukha ko, host. Bakit naman? Uy, tinignan namin, tagal na pala tayo dikit, Fourth of Ace. Maricar Anas at Genius, tagay na po. Hello po. Fourth of Ace, sleep, host, sleep na ako ha. Yes, thank you so much, Fourth of Ace. Sobrang... Yan, tinignan namin yung mo. Ang gagaling pala ng mga niya. Kanta. Ay, yun pala yung puntahan ko dati, Fourth of Ace na nagustuhan ko yung mga niya. Yan yung mga niya pa, no, di ba? Oo, kaya napadikit ako agad sa kanya. Ngita pa ko para palit binlod. Grabe man po ng binlod ni mo, Fourth of Ace. Uy, Fourth of Ace, naga-LS ba ka? Genius, sige po, Ma'am Maricar Anas. Genius, pupuntahan kita ha. Puntahan mo nga to pang, siya pang. Thank you, salamat sa sa pagpunta. Fourth of Ace, paggamit yung mga song diha, host. Pwede na, Fourth of Ace, pwede gamiton imong pwede gamiton imuhang ka ng, di ta maano anak ni Lolo, basig si paon ta anak ni Lolo. Okay ra na. Wala na si Pian. Sure ba? Basi mahadlok man ko, sunod na lang siguro. Si Sis Maricar nagagamit siya mga nice kaya mga background ng mga tugtog. Maricar Anas at Genius on the way. Rachel's Kusina, hello host. Sleep na ako ha. Thank you for today. See you next time. Yes, Rachel's Kusina. Na lang ko ako sa iyo sis, pupunta ako doon tapos mag-iiwan ako ng Mami Betty, dito lang ako host. Yes, BG lang. Yes, thank you sis. Fourth of Ace, ayaw lang to i-play ang acoustic. Pero Fourth of Ace, pwede ba gamiton ang kanang kuan imuhang mga tugtog? Nagapangita ko og tugtog sa among mga free to use to host. Ay, as in? Oh. Sige, try na ako og pag try na ako og kuha. Rachel's Kusina, alas 11 na kwasi dito sa Sweden. Yes, okay lang. Alas 11, dito din sa Sweden ka pala, Rachel's Kusina. Wow. Kaya pala ang ganda ng ng blueberry dyan. Sige, sleep ka na kung pupuntahan kita sa Thank you ha. Thank you so much sa pagdalaw mo. Genius, hello ma'am host. Hello Genius. Alam mo, hindi ako makabigay ng jacket ngayon kasi
Iwan ko, hindi siya magana sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Pero ako magano sa'yo, pupuntahan, bibigyan kita ng ano, 2 sagi. Fourth of Ace, ha? Subscribe Ah, na siya. Yan ba, balikan lang oh, gani, ayaw, paglitlog ko. Fourth of Ace, hi, Genius. Fourth of Ace, pwede na gamiton host. Ay, salamat kaayo na, ko ano, pwede na ako gamiton kay. Sa mga bitang mukbang, Fourth of Ace, maglisod ko pangita og asay nagkaano kay mahadlok na ko maano ba CPR ni Lolo. Rachel's Kusina. Good night sa lahat. Good night, sis. Have a sweet dream. Maribel mula nyo, sis. Bisaya, tabay. Wag mo kalimutan sa bahay. Sure. Puntahan mo nga siya. Hindi ko makakalimutan, sis. Nilista ko na lang kasi alam mo, hindi ko mapindot yung jacket at pajama. Fourth of Ace, ha. Genius. Fourth, dikitan tayo. O sige, magdikitan kayo. Saan ka po, sis? Dito ako sa Madrid, 11 p.m. na dito. Maribel M. Ulanyo, sis, nandito kami sa Middle East, sa Saudi Arabia. Nandito kami ngayon ng asawa ko. Tapos ang oras dito is exactly 12 midnight. Rachel's Kusina. Oo, sis. Ha. Parang ano to? Talaga? Barang talaga. Anong barang? Hoy, para Jesus vlog, sis. Ang barang sa mua. Ano sa ginong barang sa Tagalog pa? Kulam. Anong barang? Anong kulam? Magpaligo ako ng baby thing. Oo. Okay, sis. Mami Betty. Iligo mo muna si Ali. Wait lang. Mega shout out. 6 million in the house. And 10 thumbs up. Wala. For the base, wala na CPR free to use. Kung CPR ka, ipabarang ko. Ikaw di ay. Pabarang ko. As in, okay, itry na ko ang okay man kaha to. Una kayo sa 1 oras, saan kayo sa Pinas? Mama ko taga Matalom Leyte. Ay, Maribel M. Ulanyo, sis, kami sa Pinas, ako sa Davao. Tapos siya sa Davao del Norte, ako sa Davao City. Tapos yung lolo ko, alam mo ba na taga Leyte? Taga Leyte din yung lolo ko, Waray. Anong work mo sa sis? Maribel M. Olanyo sa Madrid? Ay, Madrid, di ba? Madrid, Spain. Maricar Anas, Silingan Ratahos. Yes, sis, Maricar Anas, Silingan Rata, sis. Kaya di ba Jensen man ka? Wala may rabay kayo ng mga bulad dira sa sa Jensen. Ano? Kini? Ano eh? Dami ka ng mga bula dira, oy. Maricar Anas Gensius, nasa Paris ka pala, dikitan mo na kita sa Jalman. Oo, mauna siya. Sisi, pinuntahan kita. Sa Maribel M. Olanyo. Pupuntahan kita, sisa. Pupuntahan kita. Maricar Anas. Oo, Jensen host. Sis ka na sa Jensen ba? Kanang, di ba taga diraan ko na si Pacquiao? Maribel M. Olanyo, dito ako sa Madrid sa house, sis. Mag-alaga sa matanda at magkuskus. Uy, sis, wag ka. Sis, alam mo, sa bahay din yung trabaho ko. Alam mo, sa bahay din yung sa bahay din yung trabaho ko. Siya, tapos sa driver. Maricar Anas, Maribel, napaka-nobel mo na work po, salute. Yes, alam mo yan si Maricar Anas, sobrang saludo ako yan sa kanya.
Sobrang ano din yan, sa apakabait na tao. Sis, Maricar Anas, advance happy birthday pala sa'yo, no? Birthday mo na sa 30. Mas matanda ako sa'yo, sis, ng ilang buwan. July. Ay, isang buwan. Matanda ako sa'yo ng isang buwan, sis. Maribel M. Olanyo. Sa Madrid, sa house, sis, mag-alaga. Welcome, sisi. Maricar Anas. Thank you, sis. Welcome. Thank you so much din, sis. Sis, kung mag-sleep ka na ha, mag-sleep ka na lang kasi may work ka pa bukas. Thank you so much. Maribel, mula nyo, bago lang ako sis at mga video ko, mga kunti pa lang, hindi pa kasi okay lang yan sis, Maribel Olanyo. Alam mo ba na ganyan din na kami nagsimula? Tapos, magsisimula talaga tayong lahat dyan sa ganyan. Kasi ako dati nagsimula ako yung sa ninja ko, ito na ninja ko na ano. Doon din ako nagsimula sa ano, sa mga ganyan. Matututo tayo sa ano natin guys, sa yung sa una, hanggang paunti-unti, matututo na tayo mag-edit, kanya ng mga videos. Ako inaral ko talaga ng ano na mag-edit ng videos. Ang hirap pala no, akala ko ang dali lang mag-edit ng video. Yun pala sobrang hirap. Maricar Anas na isang buwan dili na apil sa bilang sis. Dili din na apil sa bilang sis. Edad. Maricar Anas, Maribel, more upload sis, di mo mamalayan, apply ka na kay YT. Yes, oo nga. Kami nga parang kailan lang kami nagod pa? Parang kailan lang kami nag-ano ni Bana. Upload ka lang sis, Maribel Olanyo. Upload ka lang ng ano, ng mga, ng mga content, ganon. Maribel M. Olanyo. Salamat sis Maricar Anas. Yes, alam mo mas Maribel M. Olanyo. Alam mo, napaka-ano niya ni, Miss Maricar Anas. Napakabait yan. Na rin yan siya na, nakakamoni lang niya yan niya. Maricar Anas, Maribel, add mo sis ho sa FB para connect tayo sa FB. Yes, add mo ako. Add mo ako, sis Maribel M. Olanyo. Add mo ako, sis. Wait, iaano ko siya. Ay, wait. Genius, Maricar Anas. Nadikit ko na your turn. Ay, sino yan pa? Kay Kuan. Maribel. Saan yan? Uy, ang ganda ng bahay mo, sis. Maribel Olanyo. Nakaano ka na? Uy, ang ganda ng bahay mo. Uy, ang ganda. Uy, ang ganda ng malunggay. Ang ganda ng ano mo, sis. Congrats. Buti ka pa. May ano ka na. May pundar ka na ano. Kami, sis, na kami dito. Magta3 taon. 3 years na kami dito sa sis. Wala pa rin kaming Genius, Maricar Anas, nadikit ko na, your turn. Maricar Anas, Genius, 2 ninja muna at error subscribing itong main channel ko. Para Isus Vlog, Beji. Yes, sisi, magkulot ka muna dyan. Alam mo, sis, Maribel M. Olanyo, alam mo sis, saludo ako sa mga kagaya sa atin ng mga alam mo, ang ganda ng mo, wow. Sis, saan to yung mo, saan yung saan? Oh, ganda. Ang ganda na nakuha mo na sis, bahay mo. Ganda ng malunggay, ang ganda ng wow. To story pa. Hi, mega shout out for million in the house, 10 thumbs up. Dali na to.
Punta sa Pikas. Dira ara. Ay, balikan po na ko na siya niya. Ikon na siya dira. Sis, Maribel M. Olanyo, sis. Ano, dalawang ano ko sa'yo balik. Ito at saka yung ano, isang ninja ko. Doon lang nakalitan. Maribel M. sa Bicol. Yan sis, sa Camellia, Naga City. Tapos yung isa sa Buhi, Camarines. Puro yan sa Bicol. Pag comment ra gud dira. Sis, ilalagay ko doon sa, tingnan mo sa ano ha, doon sa, mag-iiwan ako ng bakas doon sa bahay mo. Maglalagay ako ng, ano ko. Di ko kasi ma-type dito eh. Itatype na yung ano, Okay lang ba? yung FB ko. Dalawa pala yung bahay mo sis. Sa Bicol yan sis, sa Camel, taga Naga City. Tapos yung isa sa Buhi, Camarines. Uy, sis, grabe ka naman. Sa'yo, ay, hala sis, ang ganda ng ano mo. Ang ganda ng bahay mo po. Tingin. Wow. Oh, buti ka pa. Buti ka pa po. Nakadalawa ka na ano. Nakadalawa ka na Nakadalawa na po kayo na ano. Nakadalawa na, anong tawag nito? Na bahay. Kami po 3 years na. Nakabahay, may bahay pero na ano, na renovate lang po siya. Pero sa'yo po ang ano nyo po. Galing naman. Maribel Emolanyo, basta nayakap na kita sis. Oo sis, dalawa yan sila. 15 years na din kasi ako dito. Wow, matagal-tagal na pala. Malaki ba yung ano dyan sa Spain sis? Malaki ba yung ano, yung sahod? Kasi dito sa ano, sa Middle East ngayon, ang sahod, magkano ngayon sahod na, ano na natin ngayon pa? Hi, mega shout out, 5 million in the house. 10 thumbs up. Alam mo yung sahod kasi namin dito sa Middle East, ang sahod namin is, nasa, magkano lang pa ba? 20? 22, 20, depende kasi sa palitan sis eh. Yun yung sahod namin dito sa ano, tapos dalawa kami. Tapos mahirap din, kailangan mo rin mag-budget kasi nga pagkain, tapos lalo pa ngayon nag-ano sila ng ano, nag-bat sila 15% sila ng bat. Nag-increase sila. So sobrang hirap, kailangan talaga medyo malaki-laki siguro ang ano kasi malaki naman siguro yung palitan sa Pinas, di ba? Unsa? Siya na. Ay, unas ano. Sis, ano? I-ano mo ako sa FB ko, sis. Pag-comment rago dira. Ilagay ko yung ano ko ha. Sa bahay mo. Ilagay ko yung FB ko. Kasi para maano mo ako. Naman diyan nakabutang sa ako, ano to? Asa? Di ba nakakonect mo kanina sa Bitbit? Mala. Ako nang gitanggal. Itanggal na, no? Maribel, wala niyo. Malaki din, pero mahal din dito. Tumira euro kasi dito, pero mababa na palitan. O, depende talaga sa gastos. Oo, talaga sis. Kaya nga plano namin next year, baka uwi na lang din kami. Kasi ang hirap din eh, na dalawa kami dito. Yung pagkain sa amin pa. Yung padala pa sa mga bata, lalo na kami, 4 yung anak namin. Oo sis, add kita sa FB mo. Thank you. O, add mo ako kasi may ano ako sa iyo, may sasabihin ako sa iyo. May nakita kami sa video may para maano din kita. Ano ba to? Nakalawin. Uy, anak mo to. Hala, ang ganda. 18. Ay, wala po, tugtuga pa. Ay sis, ang ganda ng anak mo. Ang ganda niya. Ang ganda ng ano. Tingin. Wow. Ang ganda. May 18 years old ka na pala po.
Mega mega shout out, 5 million in the house, 10 thumbs up. Ang ganda po, Miss Maribel Emula. Ang ganda ng ano niyo, bahay at saka anak niyo. May buti pa siya, may 18 years old na. Siguro ako ka-video niya ng kuwan. I-comment ra ko dito akong FB pa. Di mo ka pang search. Dili ba ka ng kuan? Salamat, Maribel Emulanya. Salamat sis, palagay ng FB mo sis, mag-iwan ka na lang open. Opo, mayroon na. Ako meron na din ako 12 years old. Meron akong 12 years old kasi yung anak ko is 4 lalaki. Puro sila sunod-sunod yung anak ko. Tapos nung pang-4 ko na anak, yun, nag-decide na kami magtrabaho ni Bana sa dito sa ibang bansa. Hindi ako nakakabigay ng jacket. Ano? Ha? Uy, magaling na pala yung anak mo, sis. Magaling na maniho. Na ano na dito to si Fourth of Ace pa? Okay, no? Tanawa na tayo dali ko nga ito. Nagkakuan na kasayahan? Sabi? Hindi ragod ka dali. Okay. Maribel Emolano, yes, sis, 2 weeks ago pa lang makagkadikit na tayo. Nakita ko sa video ko sa anak ko. Bahay, birth, anak ko. Nakita ko, ano yun? Nakita ko sa video ko sa anak ko na birthday. Nagva-vlog yung anak mo, sis? Ay, ma'am? Nakita ko siya dito, anong tawag nito? Nagmaniho siya. Ibutang ni mo akong itbidira to sa ibutang pa. Guys, siya man good siya nag-ano kasi eh. Wait lang, ilagay ko. Ako pa be. Ilagay ko si sana papunta na ko. Buti maano na siya magmaniho, no? Magaling na siya magmaniho. Nakita mo ba sis yung nilagay ko na Uy, mag 2 hours na pala ako. Kani Wait lang. Kita mo sis yung nilagay ko na hindi pa
Hindi pa masyado tinuruan ng kuya niya sis, nag-practice pa lang. Kuya niya to, so, yung ano mo sis, anak mo is, ilan yung anak mo? Unsa ka? Tulog ko. Matulog kay kag una. Saan mo nilagay sis? Doon sa nag-ano siya, sa nagmaneho. Nilagay ko. Yung yung ninja ko, Mitch TV. Nag-ano doon, nag-iwan ng bakas, Mitch TV. Nakita mo sis? Nilagay ko siya. Mitch TV, tapos yung ano ko is Misai. M-E-I-S. Gani. Ang darabit bang? Mega mega shout out for million in the house. Ano sabi niya? 3 na anak ko, pangalawa yan babae ko, 2 lalaki, 1 babae. Ako sis, 4 yung anak ko, puro sila lalaki lahat. Ano sis, anong tawag ito eh? Yung anak ko is puro lalaki lahat, tapos magkasunod. Magkasunod sila. Mahirap din ba ang work dyan sa Spain, sis? Maribel M. Olanyo, sis? Pasensya na kayo guys ha. Pasensya ka na sis ako. Yung kilay ko is yung parang stricta. Ay, oo nga pala sis, no, yung di ba ang daming kaso ng dyan, yung COVID. Yung COVID sis, di ba? Okay na ngayon dyan. Hindi na ba masyadong stricto or medyo okay na ba yung nila? Sitwasyon. Ang na itong wifi pa, be. May shorts ako. Wait lang, wala ka tayo. Hindi mo ko
ko makita. I-ano mo na lang sis, i-comment mo na lang dito yung ano mo, FB ko. Ay, FB mo. Dili ka ma-search na. Dili ba ka ma-search? Dili ba siya na lang gani, yung Oo, FB na lang. Dili ba ka Yung, ma-search na ka-private ba ka? siya gani magbutang sa yung FB sa diri ah. Sis, ilagay mo na lang yung ano mo, yung lagay mo na lang yung FB mo dito. I-comment mo na lang, tapos pupuntahan kita. Isulat ko si Sa. Yan. Mami Betty, nawala na Sisi. Antong nawala Sisi? Hindi mo ko makita, sis? Mami Betty? Sis May, hindi mo ko makita? Sis? Ay, oo, nagsitulugan na sila. Nagsitulugan sila, Mami Betty. Nagsitulugan. Anong oras na nga dyan ulit, sis? Sa ano? Sa Hawaii? Sa? Ay, maaga pa pala dyan. Sa oras? 11 a.m. daw. Sis Maribel, Maribel Olanyo. Ano, nasulat ko na yung ano mo, pupuntahan kita. Ako mag-a-add po sa'yo, pupuntahan kita. Oy, mega shout out sa ating si Mary Salarda. Hindi ka matulog, sis. Maricar Anas. Another tamsak sisi. Maricar Anas. Mary Salarda, another tam. Mary Salarda, Maricar Anas here. Food and workout, dito ko. Mary Salarda, Dana Genius. Yes, thank you sis. Thank you Mary Salarda. Thank you sa pabiji. Thank you sa patamsak sis. Isin ko pala sa iyo yung ano sis, yung yung pampagwapa nato dira ah. Sin ako sa imuha unya. Sisi, Mary Salarda. Busy lang. Thank you so much, sis. Thank you so much. And Maricar, tamsak again, Sisi Hus. Uy, mega shout out. And Maricar. Ako, Sisi na guwapa. Mami Betty, ako send mo baka guwapa jud ko do so ko.
Ah, sige. Gusto mo mag-try sis yung gamit namin na ano? Yung RDL. Send ko rin sa'yo, Mami Betty, yung ano, gamit ko na ano, RDL. Pero okay naman yung skin mo, Sisi, Mami Betty. Okay na yung skin mo kasi ano, kasi alam mo yung pantay lahat. Oy, 12 billion in the house. Ay, damsak pala. 5 million in the house. Mega mega shout out. Sisi, ano, anong tawag nito? Maribel. Puntahan ko muna yung ano mo, sis, ha? Puntahan kita sa ano? Puntahan kita sa FB. Ako lang pa. Diyan mo lang ako tanong. Mega mega shout out pa. Sis, ano yung ano mo? Aso? Yung profile pic? Aso ba? Aso yung profile pic mo, Miss Sisi Maribel? Ay, oo nga, parang ito. I-message na lang kita, sis, kasi hindi rin kita maano. Hindi kita ma-add. I-message na lang kita. Ayaw pang. Ano? Tapos na maligo si... Okay. Ay, nag-message na ako sa'yo, sis Maribel. Nag-message ako sa'yo. Doon. Buti ka pa dyan, may baby. Aso. Wait lang ba? Katulugon na kayo ko. Banakels diri ha. Giigang siya. Saan ba katulog gigang? Saan ba kaya ka? Tingog diri ako. Di ba katulog gigang? Sis Maribel, thank you so much ha sa pagpunta dito. Sa susunod, pag pumunta ka dito, maglalagay na ako ng jacket. Ngayon lang kasi hindi ako nalagay ng jacket case kasi ano, hindi ko alam kung anong problema. Baka ako siguro hindi ko siya maano. Yes sis, matulog na siya. Katulugon na daw siya. So sige, may ano na lang ako, may 2 minutes. So, salamat kayo ha. Mag-ano ko sa imo sa FB, mag-message ko sa imo ha.
Mami Betty, sleep na ba na, Kels? Yes, katulugon na ka siya, sis. Tapos, nagyaw-yaw man, nagsasalita pa ako, hindi siya makatulog. Tapos yung aircon naka-off kasi nga maingay. Gusto na niya tulog. One minute na lang guys, mag-ano na tayo kasi mag-sleep na rin kami. Oo sis, marebelin mo lang yung mag-ano ko sa'yo sis, nag-message na ako sa'yo. Doon, tingnan mo doon sa ano, hindi kasi kita maano, hindi kita ma-add friend. Mami Betty, anong ginagawa mo dyan? Kumakain kayo sis, Mami Betty? Ano ulam nyo? Sis, Mami Betty, mag-ano ka sis? Anong tawag nito? Mag-vlog ka dyan sa ano mo. Mag-vlog ka dyan sa... Yung lifestyle mo ba dyan ba? I-vlog mo. Ano bang buhok ko, guys? Nakaano.
Nag-online ka pa pala, Sisi. Inday more car. Thank you, sis. Inday Maricar. Oo, sis, mag-sleep na ako kasi si Mami Betty, si Bana Kels, nag-sleep na dito. Nagyaw-yaw siya kasi mag-sleep na daw siya. Gipatay na mo ang aircon. Nag-ano akong kamot guys, nagkatinta. Inday Maricar, busy lang ako, Sisi. Sayaw sa harang mo. Oh, bongga, may harang na pala. May harang na pala ako, Sisi. Ano ba yung buhok ko na yan? Mag-sleep na rin ako ngayon, guys, saglit. Mga kasi yung isang Inday Maricar. Heart. Thank you talaga, Sisi. Alam mo ba yung namin, Mami Betty? Yung laptop na nabili namin? Dili ba? Pinano ko sa kanya, hindi ko kasi naano kanina. Yan, binigyan lang ng papel. Iniwan doon sa sa shop. Uy, marinig og kanila diri adoy na nagbinata ka tira. Sleep na ka? O sige, paandara na ng aircon. Mami Betty ko, pwede ko ba na ako Ay, oo nga. Mami Betty, sana maging okay na lapi. Oo nga, sisi. Oo nga, Mami Betty, sana maging okay na yung lapi. Kasi, ang hirap kaya hindi pinupulot yung pera, tapos masayang lang. Actually, dili man jud siya as in na mahal kaayo siya, Mami Betty. Dili man jud siya kaya as in mahal sisi. Kaso lang magud para sa ako sayang man gud ang kwarta, tapos lang siya kanang marag sayon ra kay siya na sayon ra siya, ang bilis niya lang parang na bilis niya na parang sira, parang nagtapon ka lang ng pera, hindi naman madali mag ng pera, di ba? Gani, sayang ang kwarta, sayang jud makaingon, makakasabi ko talaga na sayang pag pero sana bukas okay na yun. Sana bukas ma-okay na siya, makuha na namin para okay na. Alam mo na, yung mga natin dyan, mga transaction. Medyo mataba-taba na talaga yung mukha ko, sisi. Ba't ang hindi medyo malaki talaga.
Ilang year, Mami Betty, ilang years ka na dyan, sis? Ano? 3 years na kami dito, sis. Uy. 3 years na kami dito sa Middle East. Pero nagbakasyon kami last year. 2 months. Tapos 3 years na kami dito. Yun, wala na. Wala pang wala pa lang ipon. Medyo maingay na yung aircon namin guys kasi inom na ni Bana. Tulog na siya. Sis, ano ba yung kilay ko, sis? Parang stricta ba yung kilay ko, no? Kasi tinitingnan ko siya dito sa ko eh. Mami, Betty, kay nabakal ka man lapit, tsaka may 3 kids ka naman. Hindi ako 3 kids, sis. 4 kids ako. 4 na yung baby. Aray pa. Ano na lang, sis? Patay-patay man akong signal eh. Uy, ang contract dito sa Middle East is kagaya sa trabaho namin. 2 years lang talaga yung contract namin. Pero, depende yan sa'yo kung uuwi ka after 2 years or mag-stay. Ganon siya. Ay, Maribel Emulanyo, good night na sis. May work pa bukas yung next LS. Thank you. Thank you so much, Maribel Emulanyo. Thank you so much, sis. Thank you sa pagdala. Thank you din. Kita, message kita doon sa Thank you. Sige, sleep ka na, sleep. Good night. Good night, sisi. Manday Maricar Palangga host. Welcome. Busy lang until matapos bungol na ko kay nakamute na ka. Okay lang kayo. Salamat kayo, Inday Maricar. Matapos na rin ako ngayon. Mami Betty, pag mag-uli pa mo sa Pinas. Syempre naman, sisi, uy, Mami Betty, mag-uwi kami sa Pinas kasi next year, matatapos na yung contract namin. Pero, munti ka na nga ako makauwi, sis, eh. Kasi alam mo ba nung kailan ba yun pa? Nag-start yung ko? Ha? Last 2 months? Ako, sisi. Alam mo yun, nagka-high blood ako. Tapos, ewan ko, na-stress siguro ako. Sumasakit yung dibdib ko, hinihingal, hindi ako makahinga. Alam mo ba na nagpinsan kasi, syempre, maya naman na ako na ipakita na nanghihina.
Tapos nung una-una dinala ako ng amo ko sa ano sis, alam mo ba, dinala ako ng amo ko sa doktor. Tapos ang sabi ng doktor, wala daw akong sakit. Okay lang daw ako, normal lahat. Pero alam mo ba, ang taas ng BP ko. Tapos nung hindi pa rin nawala yung ano, hindi pa rin nawala yung Uy, welcome! Mega mega shout out Maricar ka daw. Hello Sisi, welcome. Nakaabot pa jud kasi dumating ka pala pa talaga sis. Sesi, mega mega shout out sa iyo Sisi. Thank you. Thank you Sisi. Maricar ka daw. Thank you sis, dumating ka. Matapos na rin ako sis eh. Kami sleep na 5 minutes na lang sleep na rin kami. Ganda ng boses ni ano Maricar ka daw. Maricar ka daw. Kakagising mo lang sisi kami magi-sleep na. Ano na dito is 12:52 PM. Ay, AM na ba pala? Umaga na, matutulog na ako. Tutulog na kami sisi. Thank you sisi, nakadating ka. Tapos ano, Mami Betty, alam mo ba sis May na ano, dinala ako ng amo ko sa ano, sa doktor. Sabi ng doktor, wala daw akong sakit, normal lahat. Perfect daw, wala daw problema. Pero alam mo, nanghihina ako. Masakit yung ulo ko, tapos hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Tapos nung huli talaga, nag-grocery kami ni Bana. Nag-grocery kami, tapos nung nasa grocery kami, alam mo, hiningal ako, tapos muntik na akong himatayin. Nung kinabukasan, pumunta kami sa ospital. Pagdating namin sa ospital, ano, alam mo yung nag-temperature, may lagnat pala ako, tapos natakot yung mga nurse. Tapos nung chinek ako ng doktor, ang BP ko is 160, 100. Tapos anong tawag niyan? Tachycardia daw. Ako yung sobrang taas ng palpitation ko. Hindi ako makahinga. Alam mo ba, in-oxygen ako, tapos inano ako, anong tawag nito? Nag-in-injection ng anong tawag niyan pa? Antibiotic. Inano ako nila kasi may ano din yung dugo ko. Mataas yung white blood cell ko, kaya pala sobrang ano ko, sobrang alam mo yung sobrang pagod ko, yun pala yun. Pero ano, thanks God man, okay na ako ngayon. Maricar ka daw. Salamat po. Good night, Sisi. Thank you, Sisi. Nakarating ka din dito sa aking LS. Oo, Sisi, kasi ano eh. Di ba sa Pinas, Maricar ka daw, Sisi. Saan ka nga sa Pinas? Alam mo, parang ano ka, Sisi. Maricar ka daw. Parang ano ka? Parang Chinese. Chinese ka ba? Ang ganda pa ng ano mo, skin. Ay, dyan ka pala sa Japan, sis. Japanese ka ba? Akala ko sa Pinas ka. Marunong ka magbisaya, sis? Taga Sambuanga ka pala? Maricar ka daw. Maricar ka daw. Wow! Asawa ko Japan. Maricar ka daw. Asawa ko Japan. Ah, Japanese yung asawa mo, sis. Wow, mega out 7 million in the house. Hello! Hello, Hussein Brian Miller. Mega out shout out sa'yo. Pasleep na ako palang ga, baby.
Thank you sa tamsak ha. Thank you. Pa-sleep na ako. Next time na lang ha. Ano na lang, kasi Brian Miller, ako na lang mag-ano sa'yo, magpuntahan kita, bigyan kita ng ano. Kasi mag-sleep na ako palangga eh. Puntahan na lang kita. Two hours na ako kasi palangga. Next time na lang palangga ha. Ako na lang pupunta sa'yo ngayon. Lang ng pupunta ako yun sa sa Ninja ko, pupuntahan kita. Kasi mag-sleep na ako. Maricar, magpahinga ka na, Sisi. Good night. Thank you, Sisi. I love you. Thank you, Sisi Maricar Cadaos. Thank you so much. Watching from Florida. Oy, hala. Jose Brian Miller. Okay, thank you. Good. Jose Brian Miller, thank you. Pupuntahan kita ha. 8 naman na ulit. Good night. Love you. I love you. Bye guys.